KG! A panoramic view of beauty, a destination that is stress-free, a place where you can set your spirit free. Sobrang ganda ng view! Pwede pala yun, out of Carabasa, pwede tayong gumawa ng Carabasa Suman, Carabasa Pastillas, at marami pang iba. Itong gusali ng Gabaldon, parte na rin ng kasaysayan ng aming bayan. A campsite na pwedeng pag-hangoutan with your friends and family. Para mas ma-enjoy pa ang inyong experience, itry nyo rin ang Mulberry Ticket. Akala mo nasa Bohol tayo? No! Andito tayo sa Mini Chocolate Hills ng Umingan. Tara, samahan niyo ako, KG, ang inyong cutieses, sa pagtuklas ng angking yaman dito sa bayan ng Umingan, sa ganda mo, Pangasinan!